Amen! Good morning mga welcome po sa ating Sunday worship service po natin ang Panginoon. Praise the Lord. Binabati po natin ang lahat sa ating beloved pastor. Good morning po, and once again po, thank you. Stand and let us go to God through singing. Ket intay kantaen our first song, Revive Us Again. Amen? Let us glorify God as we sing on the first verse of Revive Us Again. Amen? On the first now, we praise Thee, O God, for the Son of Thy love, for Jesus who died and is now gone above. Hallelujah, Thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, Thine the glory. Revive us again. Second verse. We praise Thee, O God, for the Spirit of life, who has shown us our Savior and slaughtered our lives. Hallelujah, Thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, Thine the glory. Revive us again. All together, servers. Glory and praise to the Lamb that was slain, who was born on our sins and has cleansed every stain. Hallelujah, Thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, Thine the glory. Revive us again. Last verse. Revive us again. Fill each heart with Thy love. May His Holy Redeemed lift fire from above. Hallelujah, Thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, Thine the glory. Revive us again. Amen. Mga kapatid, yung message po and preaching ng ating beloved pastor
uray ado, dagiti pagkurkurangan tayo, God is so faithful. Amen? Iso nga kakabsat, let us be more faithful and let us labor more in the work of the Lord. Our second song, to the work, to the work. All together on the first. To the work, to the work. We are servants of God. Let us follow the path that our Master was taught. In the palm of His counsel, our strength to renew. Let us do with our minds what our hands find to do. Soiling on, soiling on, soiling on, soiling on. Let us hope, let us watch, and labor till the Master comes. Second verse. To the work, to the work. Let the hungry be fed to the fountain of life. Let the weary be led in the cross and His banner. Our glory shall be while we herald the tide. Salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope and trust, let us watch and wait, and labor till the Master comes. Servers, to the work, to the work, in the strength of the Lord, and our hope and the crown shall our labor reward. When the hope of the faithful our dwelling shall be, and we shout with the ransom, salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope, let us watch, and labor till the Master comes. Last verse. To the work, to the work. There is labor for all, for the kingdom of darkness and and the name of Jehovah exalted shall be in the loud swelling chorus. Salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope and trust, let us watch and labor till the Master comes. Amen. May we sing our last song nga daan, itiragsak, iti puso, amen, in the service of the King. On the first verse, I am happy in the service of the King. I am happy, oh so happy. I have peace and joy that nothing else can bring. In the service of the King. In the service of the King. Every talent I will bring. I have peace and joy and blessing.
standing, let us have our Bible reading and opening prayer. Good morning po, Pastor June. Good morning po, Pastor Pruby. Good morning, HBBC families. Alam tayo digiti Bibles tayo kakapsat. Makipaglukib kayo kanyak. Iti libro, iti 2 Samuel. 2 Samuel chapter 22, verses 1 to 7. 2 Samuel chapter 22, verses 1 to 7. Masarakan iti 5 Bibles tayo kapsat, iti page 412. Page 412. Basaan tayo iti Ilocano version kakapsat. Agsisinublat tayo nga magbasa. Basaan iti verse 1, basaan nyo iti verse 2. Aging gana nga makadanon tayo iti verse 7, aggigidan tayo ito ijay kakapsat. Datay amin ni Jayan. The Bible says in verse 1, Ket ni David insa una ken iti Apo, dagiti balikas daytoy akanta idi aldaw a panangispal iti Apo ken kuana iti ima dagiti isu amin a kabusurna ken iti ima ni Saul. Ti Dios ti batok ken kuana agkamangakto isu ti kalasag ko ken Sara ti pakaisalakanat nangato a torrek ken kamang ko mangisalakan ko isalakan nakadagiti kinaranggas. Intunno dagiti allun ni patay inalikubkubdak dagiti layus inadamsak at tao pinagbutengdak. Agigidan dayo iti verse 7, iti panagledaan ko, inawagak iti Apo, ket imasugak iti Diyos ko, ket isu nangeg na titimek ko, manipod iti templo na, ken ti asuk ko dimteng kadagiti laplapayag na. What a comforting truth kakapsat, nga iti kundaway nga dimteng, iti panagrigat ken panakasuot, ken adda dagiti pasamak nga di mapakpakadaan. What a comforting truth nga ti Apo adda nga sisagana nga dumngeg kadigiti araraw tayo ket adda nga mangispal ken mangisalakan kada tayo kadagiti amin nga pakarigatan ken pagdukutan iti panagbiag. Dawati kakabsat nga itamet tayo digiti ulo tayo intayo iti panagkararag. Naindakla na Dios amami nga nainlangitan iruknimiken kaama iti napalaus sa panagyaman mi for gathering us together kadagiti Apo Dios sanctuaries mi kastamet ten kadagiti outreaches mi. What a blessing, dear Lord, nga tumunggal may sa kada kami ket sisasagana nga mangipaay kadagiti pagdayaw ken pagyaman mi ken ka. Kadaytoy naiba sa Apo Dios nga saom at payso Apo Dios nga awan sa bali nga pakasarakan mi. Iti salakan mi, iti inanama mi, iti talek mi, ken iti balay gimi, no saan Apo Dios nga iti sidong mo. Isu nga kadaytoy kaadami iti salinong iti balay mo, mangipakita ken mangipaneknek, iti talek ken pamati mi ken ka. Talek ko nga ken kaama, daytoy kabuklan iti serbisyo mi, aglalo iti panangidaulo iti senior pastor mi. We pray for wisdom, we pray for anointing, and we pray for the power of the Holy Spirit nga makisarita iti na isang sangayan ken iti nakaskas daaw iti tumunggal may sa kada kami. Pray for your forgiveness. Please bless every part of our service. May your name be glorified and be magnified in everything that we do. Amin digitoy kararag dawat mi itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pwede na po tayong umupo. Wow, napaka-lively ang ating awitan kanina. Pansin nyo? Pakisabi mo nga sa katabi mo, mukhang maganda ang araw mo ngayon Kasi very lively po at masigasig, masaya.
Habang kumakanta po ako, while I am aware of the Lord's presence, tinitignan ko rin po ang bawat isa. At wala naman po akong nakita na hindi kumakanta. Kahit yung mga hindi kabisado sa kanta ay napapakanta. At tama na ang Panginoon Diyos, gustong-gusto niya po na mapakinggan ang ating pag-awit at pagkanta. Kaya wag po sana nating gamitin ang ating mga boses sa masama. Gamitin natin ito para sa ating Panginoon. Salamat po doon sa ating choir. Wala pong ganong kaayos, kaganda ang presentasyon kung hindi dahil una sa biyaya ng Diyos sa kanilang buhay at yung kanilang paghahanda na kanilang ginawa ngayong araw na to. Rigati, hang kumaana di Tagalog nga buwelong kita siga. Nag-record kasi ako kanina, Ilocano. Kaya kailangang mag-switch ako ngayon sa Tagalog. Okay? Hindi madali. Amen. Sabi mo sa katabi mo, okay lang yan. Okay lang. Okay. Pero pati po yung ating mga instrumentalist, salamat. Yung ating gitarista, si Brother Ryan, si Daniel sa piano, at saka yung dalawa nating air supply. Oo, sapagkat nagsusupply sila ng hangin sa magitan ng kanilang trumpet. Praise God, very lively po ang ating awitan. At alam ko na hindi lang po tayo at ang mga nanonood ang nagagalak sa ating awitan, kundi higit sa lahat ang ating Diyos na ating inawitan ngayon. Masaya po ako na i-acknowledge ang ating mga birthday celebrants. Mula nung Huwebes, si Liana Lagadon, Albino Taclan at Brother Freddy Galamay. Si Liana po ay member sa Bacara. Nandito ka ba, Liana? Liana, taas mo yung kamay mo. Liana. Waliana siya. Okay. Si Brother Albino, nasa Pasukin po. May service naman doon ngayon. Brother Freddy Galamay, nandyan ka ba kapatid sa Lasam? Brother Freddy? Oh, Waliana din. Okay. At nung Biyernes, birthday po ni Tita Fem, Yufi Madariaga, Sheila Sabalya, at Nancy Racacho from Apari. Okay? Kahapon ay birthday naman ni Marius Ramis, James Racoma sa Claveria, at yung isa nating member sa Hawaii na si Angel Joy Hidalgo. Ngayong araw naman na to ay makigalak po tayo kay Brother Aldrich at Sister Erma dahil wedding anniversary nila ngayon. Okay? Tumayo nga kayo, Brother Aldrich at Sister Erma. Ayan po ang mga magpapamilk tea mamaya sa Australia. Okay. Ngumingiti sila. Salamat. At sa mga bisita na nandyan po, good morning sa inyong lahat dyan. Nandyan pa ba yung ating mga bisita last Sunday? From Bintar? Wala sila ngayon. Okay? Sino ang bisita natin ngayon dyan? Wala. Sabi mo sa katabi mo, bisita ka ba? Thank you very much. At ako'y nagagalak din na meron tayong mga bisita ngayon dito sa ating sanctuary. Pag tinawag ko ang pangalan, inihiling namin na tumayo at upang ikaw ay aming makilala. Si Princess Ongkoy from San Nicolas. Ayan siya. Good morning. Sinong nag-invite sa'yo? Turo mo na lang. Si Karel. Nandito ba si Karel? Yung nag-invite. Wala yung nag-invite. Pero yung in-invite nandito. Okay, yun na. Okay. Ito. Michelle Ragwal. Isabela. Ayan.
From Badok, si Lian. Mga bata to. Lian. Tumayo ka, Lian. Faye Kaligan. Brianna. Tumayo kayo. Brianna Tapas. Baka nasa baba pa, umakyat. Tumayo lang. Tumayo. Marcos Mayubay. Badok. Okay. Gian Incognito. Grabe, ayos itong apelyido mo ah. And Johan Ray. Ayan. Joman, sila yung mga estudyante na tinuturuan mo? Okay, salamat at sumama kayo kay Sir Joman. Welcome kayo mga anak dito sa aming sanctuary ngayon. Okay? Bago po tayo magkamayan, gusto ko lang na i-acknowledge din ang ating ibang mga kasama ngayon sa Lawag. Good morning sa inyong lahat dyan sa Lawag City. Amen. Okay. Good morning naman sa ating mga kapatid sa Lasam, Cagayan. Umuulan yata doon. At doon naman sa Apari. Yun palang umuulan sa Apari. Okay? At tapos, praise God sa ating mga kapatid sa Dingras. Dingras Outreach. Oo. Andyan na ba yung mga taga Marcos? Wala pa. On the way. Opo. Ngayong Sunday po ay ating Friend Sunday. At lahat din po sila ay pupunta rito. Alam niyo po yung mga bagong Bible study namin sa Marcos. Ang biyahe po mula dito hanggang doon, umaabot ng 50 minutes hanggang 1 hour. Ganon po kalayo. Pagdating mo ng Dingras, pupunta ka ng Marcos, liliko ka doon sa may papunta ng resort, malayo pa yun. Pero pupunta po sila ngayong Sunday dito sa atin. Praise God. At yung ating outreach sa Tugigaraw City, ayan naman sila. Okay? Alam niyo po ba na kagabi ay first family devotion ng Kalyangan family? Palakpakan natin. Praise God. Okay. At kasama din natin yung Australia, siyempre, na-acknowledge ko na kanina. Yung ating mga brethren dyan sa US, good morning sa inyo dyan sa Amerika. Kumusta ang buhay sa pangunguna ni Donald Trump? Okay? Sa California, ang Castillo family, good morning po sa inyo. Okay? Tita Puring, at sa Sacramento, ayan, si Sir Willie. Okay. Ayan, nawiwili siya sa atin. Kaya laging naka-join. Okay? Ganon din naman sa Canada, si Sister Risa Akibay, si Brother Rodin, at saka si Nanay Marlene. Opo, Sister Raquel. O, kita nyo, 4 sila. Kaya pag-pray natin na magkaroon na tayo ng HBBC Outreach sa Canada. Amen? By the grace of God. At ganun din naman sa Manila, ayan si Angelo. Okay? Sa Hawaii, kasama din natin silang lahat ngayon. Sabado doon. So, what a joy that we could come together and worship God. Binabati ko na rin ang mga nasa Facebook. Palakpakan nga natin sila. Mga nasa YouTube. Batiin din natin yung mga brethren natin from Bintar Outreach. Tumayo nga ulit ang ating Bintar Outreach. Ayan. Okay? Ngayong March 1, magkakaroon po tayo ng worship service ng hapon sa Bintar. Kaya yung mga invites ninyo, paalalahanan nyo sila, March 1.
Amen? Oo. Huwag niyong masyadong sarapan yung pansit, Brother Ryan, at baka hahanap-hanapin. Okay? But, in addition to that, this coming Sunday po, ay magkakaroon tayo ng isang worship at evangelistic service sa Barangay Pipias. Kung kayo po ay taga-Kurokor, Kabulalaan, Pipias, Natba, Kabarwan, Kasilyan, lahat po dyan, imbitahan natin sa basketball court at magkakaroon po tayo ng worship at evangelistic service. Amen po. Yan, ngayong Sunday. So mamayang hapon, marami ang pwede nating puntahan, pero isa sa mga dapat nating puntahan, magsusoul winning tayo ng Pipias, Kabulalaan, Kabarwan, Natba, Kurukor. Yan. Kaya dapat lahat kayo ay pupunta mamayang hapon. Sabi mo sa katabi mo, pupunta tayo ha. Mag-check ako ng attendance. I-check ako ng attendance. Okay? Alright. So let's have an outreach this afternoon sa lugar na yan. I-promote na po natin. We'll have a worship service on Sunday, February 15 in the afternoon, Barangay Pipias. Now, sa umaga naman po, ay meron tayong Friend Sunday. Sino sa inyo ang may mga kaibigan? Dalhin po natin ha, sa linggo. Mag-pray na kayo. Ako po this morning, nag-pray na ako, Lord. May prospect akong iimbitahin na bisita. Na pamilya po ito. Sana po, by prayer, makakapunta sila ngayong Sunday dito sa ating church. Ang prospect ko pong iimbitahan na pamilya ay isang negosyante. Hindi ko muna babanggitin ang pangalan. Pero pupuntahan namin yan ni Ma'am Kay at iimbitahan namin sila. Sana ay makakapunta sila ngayong Sunday. So mag-pray na rin po kayo, mag-prospect na kayo, at magsimula ng mag-imbita. Friends Sunday, this coming Sunday. Mapupuno po ito sa linggo. Pupunta ang Paway, Dingras, Sarat, Bintar, at pati mga bisita natin. We will fill up the sanctuary this coming Sunday. Amen po. Kaya pag pumunta yung mga bisita natin, makikita nila, grabe, dami pala dito. Oo. Amen. Okay. So yan ang aking announcement para sa ating lahat ngayon. At let's continue to worship God. Tumayo tayong lahat. And let us sing welcome song, Go Around. Huwag niyong antayin na silang pumunta sa inyo. Kayo po ang lumapit, ha? Shake hands with our visitors. Kantahin po natin yung Ilocano, Naragsakak Ita. Tadimar ay ka. Teka, kantahin muna natin bago tayo gumalaw. Ready? Naragsakak kita, nadimar ay ka, intay panagdayaw, ken ni Jesu Cristo, idawat ko tapo, para unakin ka, ken maring na kumati, ayat ni Ama, ang kaat maradwa, in kang magdahaw, ibig ko mo amen, mabigang pararan, isagot tiyako, kenlanan pararan, ibig sa tayo, agyaman naman. Let's go around now, ready? Naragsakak kita, naling maray ka, hintay panagdayaw, ken ni Jesu Cristo, idawat ko na po, para punakin ka, ken maring namin kumati, ayat tiyaman, ang lahat pangadwa, ika kumablaaw, ibukamot amen, maghimang nararan, isagot
Amen. Praise the Lord. Let us sing one song, mga kapatid. Happiness is the Lord. Amen. I am happy to know the Savior. On the tune now. Happiness is to know the Savior, living a life within His favor, having a change in my behavior. Happiness is the Lord. Sing a verse. Happiness is a new creation, Jesus and me in close relation, having a salvation. Happiness is the Lord. Chorus. Real joy is mine, no matter when teardrops sigh. I found a secret is Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life worth the living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Amen. You may be seated po. Before the storm was stilled, before the blind could see, and before the broken were healed, Jesus remained the same. He was God. Our faith is not in what He did, but in who He is, because His name alone is enough. Even without a single miracle, He'd still been God. Master, carest thou that thou perish? Can't you see that we're about to die? This water is surely going under. Save us now, this time is done.
good, very good. Dito muna, dito muna. Palakpakan natin muli. Galing, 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 galing. Okay. Oh. All the kids, halika kayo rito. Magpapa-question ako. Lahat ng mga bata na kasama sa mga family devotions. Join, join, join. Okay. Pero praise God, ang galing-galing nun ah. Ulitin nyo nga. It's still been God. Ano ba yun, yung last part na yun? Cause, yun ah. Ayan, yan, yan. Yan. Cause even if I had never come to still been God. One more time. Ready, sing. Cause... Even if you never come and see you, never gonna Jesus would have still been gone. Talagang bihira talaga. Tindi nun ah. Yung mga elementary, halika kayo, halika kayo. Halika kayo. Oo, elementary kids, high school, halika kayo. Okay? Yan. Papapremyo ako ha. Sige, family devotion. Halika kayo, halika kayo. Ayan, that's good. Okay. Last Sunday, meron po tayong 110 families na nag-comply doon sa commitment form. At praise God, yung iba kahit medyo parang hesitant pa, pero nag-fill up pa rin. At salamat sa Panginoon because meron pong isang family na nag-request sa akin na alalayan ko muna sila as they start their family devotion. Yan po yung Kalyangan family. Kaya kagabi, from 8 o'clock to 9 p.m., we had our family devotion online. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-fill up, hindi ko kayo pinipilit, pero ine-expect ng Diyos na ito po ay inyong gagawin. So, 110 po lahat, and a lot of pictures came in last night. Can we show those pictures for a while habang ina-arrange natin yung mga bata? Oh, yan. That's me and my family. Go ahead. Oh, pati si Kuya Joel, oh. Ayan, yan. Sige lang, tuloy lang. Alright. Yan. Sige, sige, sige. Click, click, click. Okay? Oh. Yan. Praise the Lord. Kita nyo, ha? Amen. Palakpakan natin. Ayos, di ba? Oh. Okay. Di ba? Amen. Laberia. Oh, Cagayan yan. Praise the Lord. Australia. Ayan, mga Australia yan. Okay. Yan naman sa Kalyangan family kagabi. Oh, di ba? Nakakatuwa. Kasama pa nila yung kapatid nila from Fujairah, Middle East sa UAE. Si Kuya Ryan. Oh. Si Brad Noel. Sige, meron pa? Oh, Hawaii. Hawaii naman. Oh. Di ba? Praise God. Oh. Amen. Ayan, online yan, no? Si Brother Darrell, nasa Hawaii, pero miniting niya yung kanyang family. That's great. Australia ulit. Okay na? Oh. Yeah, most of the commitments made ay Saturday night daw gagawin. And that's great. Yung iba naman, Lunes, yung iba, may Merkules pa eh. Sabi ko, ano ba to? Hindi na makiki-prayer meeting? At linggo ng gabi yung iba. So, I would like to encourage si Brother Alan nga, nakausap ko nung Sunday, mangiyak-ngiyak. Sabi niya, gusto ko rin gawin sa pamilya ko, Pastor. Pero siyempre, siya pa lang ngayon ang nag-a-attend, di ba Brad? Pero hayaan mo, aalalayan ka ng mga kapatid para makapagsimula ka ng family devotion mo sa bahay ninyo. Yan po. Maganda po kasing tignan yung mga pamilya na sama-sama. Di ba? Yung iba sama-sama papunta sa mall. Oh. Yung iba, sama-sama sa padaya. Di ba? Mula tatay, nanay hanggang anak, pag uwi, left and right ang dalang pagkain. Oh.
yung igado, talagang tumutulo pa yung mantika. DJ Pansit, aguy uyaoy, kakabsat. Pamilya yon. Pero ang pinakamaganda po, yung buong pamilya magkakasama sa prayer devotion. Kaya, yan po, ha? Ngayon, sa mga anak, ready na ba kayo? Okay, tig 50 pesos ngayon to, pang Jollibee, pang McDonald's. Okay. Ano ang title ng family? Bilis na, may nakatay tayo dyan. Oo. Lahat kayo, lakasan, ready? Go! Bigyan mo lahat ng tig 50 yan. Di ba? Alam nila eh. Alam nila. Okay. Sino ang magbibigay ng definition? What is diligence? Ayun, nauna si... Anong tagamon? Okay. What is diligence? Doing our best po, Pastor. Doing our best. 50 pesos. Wow. Grabe. Oo. Tig isa muna 50 lahat, tapos sa kanya additional, ha? Okay, next. Next question. What is our memory verse? Nauna si Fides. Colossians 3:23. And whatsoever ye do, do it heartily as to the Lord and not unto men. Another 50 pesos. Okay, next. We have another verse from the book of Proverbs. Who can recite the verse in the book of Proverbs? Sige, silang dalawa. Gian first. Go ahead, Gian. Proverbs chapter 22 verse 23. 29? Oh, Yeah. 22, 29. 29 ko ba? 29. Sis. Seest thou a man diligent in his business, and he shall stand before kings. Amen. 50 pesos. Next. Kuya Kirk. Proverbs. Proverbs chapter 22 verse 29. Seest thou a man Diligent. diligent in his business, and he shall stand before kings. Amen. Palakpakan. Okay, next. Next question. What are the examples of diligence? Nauna na naman siya. Excited Talaga naman to. Iyan pinag-memorize mo to. Ano taga ni Bagatmon? Pinag-memorize mo to. Okay. Sige. One example of diligence. Studying daily, not before exams po, Pastor. Yan pambihira. Dapat pag mag-study, daily, hindi lang bago exam. Diligence yun. Sige. Okay, next. Doing house chores even if it's hard. Doing house chores even if it is hard. Di ba? Ang sabi ko po kahapon sa mga anak, sabi kong ganyan, ang taong masipag, hindi takot sa mahirap na trabaho. Hindi reklamador at hindi tumatakas. Kita niyo? Ang gaganda ng mga lessons natin. Diba? Next, Gian, go. Sige. Showing up on time and prepared. Showing up on time. Okay? 50. Doing my ministry even it is hard. Doing my ministry even if it is hard. Okay? Listening attentively in class and in church. Listening attentively. Amen. Sino pa? Sige. Ikaw na. Si Chloe ang pangalan mo? Okay. Sige. Go. Doing homework carefully, not rushing. Doing homework carefully. Okay. Fulfilling ministry responsibilities with excellence. Grabe, ang gagaling mag-memorize yung mga bata. Meron pa? Ito daw, ito siya. Bigay mo. Waste nothing.
Waste nothing! Ayos. Galing. Kala ko nagbibiro eh. May laman pala. Ayos. Apir tangaro ng barok. Ikaw ng 52. Okay. Last question. Last question. Ano yung question ko? Alam na. Hindi. Yung question ko for next Sunday na ha. For next Sunday ulit. Okay? But anyway, congratulations sa inyong lahat. May tig 50 na kayo. Ha? Palakpakan natin. Thank you. Thank you. Sige, exit. Alam niyo po, gusto ko silang ma-encourage. Kaya, ewan ko kung magkano yata lahat yon. Siguro may 1,000 yun. 1,000 pesos. Pero, what is 1,000? Kung ang bunga po encouragement sa ating mga anak. Hindi mo mababayaran yun eh. Opo, kaya praise God. Salamat mga parents. Hindi lang po dahil nag-comply kayo sa inyong pastor, kundi ginawa natin ito para sa Panginoon. Okay? Praise God for that. Let's have the update. As February begins, we do not move forward empty-handed. We move forward reminded that God is at work. His people are faithful, and His mission continues. What you are about to see are not just activities from last week, but clear evidence of lives touched, faith strengthened, and the gospel moving forward. Worship did not end inside the sanctuary. After Sunday morning service, God's people carried the message outward, right where the people are. The main and Lawag City congregations united in a joint saturation effort in the town of Sarat. The Dingras Outreach actively engaged in saturation, soul winning, and ministry promotion, distributing 4-to-1 gospel tracts and rejoicing in 44 professions of faith. The City of Batak Poway Outreach conducted a Bible study at Barangay San Mateo, Batak, with 31 in attendance. The Pasukin congregation was strengthened through fellowship and mentorship with our senior pastor. From house to house and heart to heart, every step became an opportunity to point souls to Jesus Christ. And as the gospel went out, God's people continued to grow deeper. Throughout the week, Bible held in different locations, on and online, opening God's Word and strengthening believers. On Monday, Pastor Dennis Caliyo represented Pastor Pruvi in an online Bible study with 11 brethren from De La Sam and Apari outreaches. Last Wednesday, the Australia Outreach met online with Pastor Provi, with 26 attendees united in worship and learning. On Wednesday, the City of Batak Poway Outreach held a prayer meeting led by Pastor Ver. And last Friday, brethren from Hong Kong, Singapore, UAE, and Canada gathered online for the Global Outreaches Bible Study. Different places, different time zones, but one word, one faith, and one Lord. The Word of God was not confined to schedules or locations. It continued to reach people in the middle of everyday life, in office settings, within communities,
even inside classrooms. In the same way, our campus ministries continued shaping young lives through the spiritual and moral enrichment class. Biblical values were taught and reinforced, encouraging students to live with purpose and conviction. This week, the ministry reached Marcos National High School. City of Batak National High School, Payao Campus. While students are being reached, we also thank the Lord for how He is working among the youngest hearts. Through Hosanna Montessori, children continue to receive quality education, music training, and strong biblical foundations, planting seeds of faith that will grow for years to come. The ministry of the word also reached moments of sorrow and loss. Last Tuesday, a necrological service was held at Barangay Pacifico, Marcos, where the gospel was preached, bringing comfort, hope, and assurance of eternal life in Christ. Even in grief, God's truth speaks life. Behind every growing ministry is faithful leadership and intentional mentoring. Last Monday, a Cagayan Pastors and Workers Equipping Seminar was conducted, where our pastor taught 54 pastors, including 19 pastors and 9 pastors' wives. Last, the meeting gathered care group leaders for training, equipping, advancement, and mentoring, anchored on this truth. Vision without a task makes us visionaries. A task without a vision leads to drudgery, but vision with a task makes us missionaries. That same vision continues inside our homes. Fathers faithfully led their families through devotional lessons prepared by our senior pastor. We thank God for every family committed to honoring Him together. This week's lesson focused on diligence, doing our best, not just doing enough. Across congregations and outreaches, God's people pressed forward with faith and consistency. In the main congregation, preaching, discipleship, and soul winning continued. The Pasukin congregation also reached souls with steadfast commitment. Communities under the Lawag City congregation were ministered with hope in Christ. In the city of Batak Poway Outreach, the gospel was boldly shared. God's word was proclaimed clearly in the Dingras outreach. In the Vintar outreach, Bible studies strengthened believers. Across the Cagayan outreaches, souls were reached, Good News Club centers were established, and believers were strengthened in Claveria, Sanchez Mira, Lasam, and Apari. And to God be the glory, 16 believers followed the Lord in waters of baptism, 14 from Claveria and 2 from Sanchez Mira. Members of the Australia Outreach faithfully shared God's word
wherever they were placed. And in the Hawaii congregation, Christ's love was evident through care, compassion, and unity. As the ministry moved forward, God also provided exactly what was needed. In the Claveria congregation, the Lord provided a tricycle to support ministry efforts. In the Pasukin congregation, a new outreach was born, the San Juan Outreach. A home once affected by fire has now been rebuilt, simple yet ready to be used as a place where the Word of God will be preached week after week. Only God can turn loss into a testimony for His glory. The Lord leads, His people obey, and His work continues. By His grace alone, to God be all the glory. Yes, to God be all the glory. Amen. Wow. Can we say aloud, Amen? Let's all stand together and sing the goodness of God as we gather. May your Spirit work within us. Let's sing together now. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came all together. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Let's sing once again. Everybody now. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Dito po tayo hindi lang upang mag-attend, kundi upang sambahin ang ating Panginoong Diyos. At parte po sa ating pagsamba ay ang pagbibigay ng ating kaloob, ng ikapo at ng ating mga sakripisyo at ating mga pasasalamat. And sino po sa inyo ang masasabi nyo, the Lord has provided for your needs this week? At dahil po dyan, ay ating pong ibabalik sa Kanya ang ating ikapo at ating ipagkaloob ang ating mga sakripisyo. Manalangin po tayo para sa ating tithes and offerings. Let's pray. Agyaman kami, Apo Diyos, dito'y pribilehyo nga maited mi, Apo, dito'y tithes and offering me this morning. Agyaman kami, urepe, Apo, tikan kanayon nga pinang ted mo, Apo, ti resources kanyami. Itikasta, Apo, makapagyaman kami through these resources and we'll get back to you, Apo Diyos. Apo, we are giving this because we love you and with cheerful heart, not of grudge nor of necessity. You have said in your word, God loveth a cheerful giver, and we should give not of grudgingly and of necessity. You promise us, dear God, that when we give, we will give us more and we will give more. Ket Apo,
Klamo rami dito nga promise mo, ket bendisyon lang kadi tunggal mesa as we give this offering. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. Lord, receive our tithes and offerings. God bless you as you give. Marami pong mga laban sa buhay, pero praise God, because of Jesus Christ, we are born to win. Tumayo po tayong lahat, ating awitin ang awit na ito. Sing with joy in your hearts and faith. Born in the world of sin, hopelessly lost, no peace within. Searching for love in a world of pain, no way I could win. Then the Savior came my way, He turned my darkness into day, and on that day I was born again. Praise His name, I was born to win. Born to win, hallelujah, was born to win. I'll never give up, never give up, never give in. No matter what Satan throws my way, I'll still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. Since I begun to run this race, many the trials I had to face.
no need to worry, no need to fret. Things may look bad and overhead. God will go with me until the end. How can I lose when I was born to win? Born to win. Hallelujah, was born to win. I'll never give up, and never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. Amen. See that? Our CGL or care group leaders will sing to us the song, Be an Example. God calls His people not only to hear His word, but to live it out. Our lives should reflect Christ in conduct, faith, love, and purity. Through obedience, we become a testimony that leads others to Him. Let us be examples for Him, so that others may follow in His ways. Our CGL. Ngayong pong taon na to, ang aking pong panalangin, madadagdagan po ang bilang ng ating mga CGL.
We hope to train 50 new care group leaders. Ilan sa mga 50 na yan ay nandyan sa upuan. Tanungin mo yung katabi mo, ikaw yata yun ah. We'll train you to become a disciple maker this year. Amen? Okay. Go ahead, Pat. Amen. Tumayo po tayong lahat. Let us sing that song, is Stepping in the Light. Praise the Lord. All together now. Trying to walk in the steps of the Savior, trying to follow our Savior in peace, shaping our lives by His blessed example. Happy, oh happy, the songs that we bring all together. How beautiful to walk in the steps of the Savior, stepping in the light, stepping in the light. How beautiful to walk in the steps of the Savior, letting paths of life segment, pressing more closely to Him who is leading. When we are tempted to turn from the way, trusting the arm that is strong to defend us. Happy, oh happy, oh the praises sing. How beautiful to walk in the steps of the Savior, stepping in the light, stepping in the light. How beautiful to walk in the steps of the Savior, letting paths of light. Amen. You may be seated. From generation to generation, God has never failed us. He has been our help through every age and every storm. He is our refuge, our guide, and our light that shines even in the darkest night. In Him, every fear fades, every burden leaves, and every soul finds rest. O God, our help in ages past. The path ahead may seem uncertain, but God's hand is always present, guiding those who seek Him. He guides every step, fills every need, and surrounds us with His peace. They shall rise like eagles, they shall rest in hope, and they shall rejoice forever.
they that seek the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat ng blessed say amen. Tumayo po tayong lahat. Let us sing the song, Come Unto Me, and I Will Give You Rest. Amen. On the first now. Hear the blessed Savior calling me of rest. O ye heavy laden, come to me and rest. Come no longer tarry, I your load will bear. Bring me every burden, bring me every care. Come unto me, I will give you rest. Take my yoke upon you, give me
pong batiin ang bawat isa sa inyo po ngayong umaga. Alam nyo, isang malaking kagalakan bilang pastor ng church na ito, na hindi lang po kayo mapangunahan sa leadership, kundi kayo po ay mapakain ng salita ng Diyos. Sapagkat ang HBBC ay isa sa mga churches na pagdating sa pakikinig ng salita ng Diyos, walang natutulog. Walang lakad ng lakad. Kundi nakaupo, taimtim na nakikinig, may notebook pa. Amen? May ballpen, may Biblia. Masasabi po nyo na hindi kayo pumunta para mamasyal, kundi talagang nagsamba. Pinaghandaan at sineryoso ang bagay na ito. Kaya't bilang pastor, hindi naman po pwede na ang mga preachings natin parang kinuha lang na parang sardinas. Ito po ay inihanda din po ng may panalangin at taimtim na pagsusuri ng Biblia para maipakain at maituro sa inyo ang mga tamang aral. At hindi po opinyon ng tao, opinyon ni Pastor Provi, kundi salita ng Diyos. Pwede na po kayong maupo. Noong pong Biyernes, ay aking tinalakay sa ating mga care group leaders at sa mga pastors tungkol po sa framework at saka pinaka-purpose ng ating church. Who we are, why we exist, and how do we serve God as HBBC. Sino tayo? Siyempre, Baptist tayo. Why we exist? Bakit nga ba meron tayong church? Bakit nga ba dapat nating mahalin ang ating church? And how do we serve as HBBC Ministries and International? Dumadami po tayo. Ang aking tatalakayin ngayon ay malamang hindi bago sa iba sa atin. Pero kunin niyo po ito sapagkat nais po ng Panginoon na ito ay maging parang framework or pundasyon ng ating pong ministry bilang church. So, I gave the framework last Friday. Ito po ang gusto kong makita nyo na picture. So, please show the picture. Yan. Sa areas po na ito, base sa ating tema sa taon, together we strive to grow and abound in Christ. Maganda po yung salitang grow. Maganda po yung salitang abound. Pwede namang gamitin yan sa negative, pero dapat gamitin natin yan sa positive. Pwede na sa taon na ito, dadami ang bisyo mo, dadami ang kalokohan mo, dadami ang masama na gagawin mo. Pero wag tayo doon. Dapat doon tayo sa pagdami ng mga bagay patungkol sa ating Panginoon. Kaya upang tayo po ay dumami, lumago, umapaw sa mga bagay ng Diyos, I showed to the care group leaders last Friday night yung mga 5 areas that God wants us to abound. Ito yung pinaka-purpose ng ating church. Ang una po dyan ay worship. Muli, ang worship po ay pwedeng negative at positive. Lahat ng relihiyon nagsasamba. Pero ang aking ituturo ay yung proper worship. Proper attitude of worship. Yan po. Pangalawa, why do we exist is for the Word of God. Ito, salita ng Diyos. Amen? Amen ba? Pangatlo po, we exist as witnesses. Ibig pong sabihin ng witness, tayo po ay hindi nahihiya na, ano sa Tagalog? Ipaduyak-yak. Ipahayag. Tayo po yung kalipunan ng mga tao na hindi nahihiyang ipahayag ang Panginoon at ang kaligtasan sa ating pananalita at maging sa ating buhay. Yan po ang isa sa mga dapat nating tatalakayin. At we also exist for good works. Ito po yung isang area na dapat ma-enhance sa ating ministry. Dahil okay ang worship natin, Word of God, walang problema. Witness, we are improving.
Pero pagdating sa good works, dapat nating ma-enhance palalo ito. At hindi lang po yan, world missions. Ako po'y masaya na i-announce sa inyong lahat na yung total commitments natin, nag-commitment po ba kayo? Sa ating Faith Promise Missions Giving, sa foreign, umabot po ng 73,000 pesos. Sa local, umabot din po ng 71,000 pesos. Marami pong mga pastor at missionaries ang matutulungan kahit kaunti, pero pagpaparamdam natin sa kanila na hindi sila nag-iisa sa kanilang ginagawang ministeryo. Merong church na katulad ng HBBC na merong pagmamahal at pakikiisa sa gawaing misyon. Amen po ba? So, today, I'm going to discuss to you about worship. Gusto ko pong isaayos at iset ang tamang pagsamba sa atin pong church. So, I'm going to discuss to you today about the proper attitude in worship. The proper attitude in worship. Gusto ko po na bilang panimula, i-realize sa inyo na ang pagsamba ay hindi tungkol sa atin, kundi tungkol sa Diyos. Alam kong alam nyo yan. Para mas klaro po, maraming mga churches na pagdating sa pagsamba, ang kanilang gustong experience ay maranasan nila ang Diyos. Are you with me? Kaya yung iba, pag umawit, ay talaga naman, taas kamay, Lord, come Holy Spirit. Come Holy Spirit. We want to feel you, O God. Please, Lord, make yourself manifest. Ganyan po ang worship ng maraming church. Na para baga ang worship, it's about their feeling, their experience. Pero itatama po natin ngayon, hindi masama na pag ikaw ay nagsamba sa Diyos, ramdam mo ang ginagawa mo. Sapagkat ano ba naman ang lips without heart? It's only a lip service, pero walang puso. Pero mga kapatid, ang totoong pagsamba ay hindi po doon sa usapang tayo ang makaramdam sa Diyos. Ang totoong pagsamba ay usapang Diyos ang makaramdam sa iyo. Malaki ang pinagkaiba. Sapagkat kung ikaw ay dapat makaramdam, kailangang i-arouse ka ng music para maramdaman mo ang Diyos. Pero kung ang pagsamba, dapat Diyos ang makaramdam, aayusin mo ngayon ang attitude mo, sapagkat gagawin mo ang tamang attitude, i-express mo, aayusin mo ang puso mo, sapagkat gusto mo na maramdaman ng Diyos ang tamang pagsamba mo. I hope medyo nahirapan kasi akong kumuha ng word sa Tagalog. But I hope you get my point. That is why what I will teach you today is the proper attitude of worship. Everybody say the word attitude. Katulad sa kaating pag-uusap sa tao. Pag ang isang tao ay medyo mayabang, ramdam mo. Ganon din po ang Diyos. Pag ikaw ay pumunta sa simbahan, ramdam ng Diyos ang puso mo at attitude mo. Kaya ang tamang pagsamba ay nagsisimula sa pagtatama at pagsasaayos ng ating mga attitudes. So I will speak to you today about the proper attitude in worship. Meron pong 6 na aking naihanda na mga puntos na kung saan dapat nating tutunan at aking ipapaliwanag sa inyo. But for the sake of time, ay aking tatalakayin yung unang 3.
na attitude na dapat nating tutunan. Ulitin ko po. You do not come to church to only feel God or to make you feel good. You come to church for God to feel you. Kaya pag uwi natin mamaya, ang tanong ay hindi po, kumusta ang pakiramdam mo? Ang tamang tanong pag uwi, naramdaman ka ba ng Diyos? Do you get that? Sana po ay ma-pick up nyo yung puntong ito sapagkat ito yung direksyon ng aking tatalakaying leksyon ngayon. Sa pag-upo mo, sa attitude ng puso mo, ramdam ba ng Diyos ang presensya mo ngayon? Hindi lang dapat ikaw ang makaramdam ng kanyang presensya. Dapat siya, ramdam niya ang presensya mo. Gets nyo po ba? Ito po ay malaking topic kasi marami po kasi nagtatanong, Pastor, bakit hindi tayo naggaganon pag tayo ay sumamba? Kasi di ba ang sarap sa pakiramdam yung, sige nga, taas nyo nga yung kamay nyo. I-try nga natin, as we gather, may your spirit. Di ba sarap? Hello? Correct? Bakit, Pastor, hindi tayo nagtataas ng kamay? Hindi tayo lumulundag. Woo! Come on, let's worship God. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Woo! Grabe! What an experience! Sapagkat ko gusto kong ipakita sa inyo na ang totoong pagsamba, hindi yung ikaw ang nakaramdam sa Diyos, kundi yung Diyos na sinamba ang dapat makaramdam ng mga nagsamba. Worship is not about you and me. Worship is about Him. Maliwanag po. Now, ano yung dapat attitude mo ngayon at attitude ko para tayo po ay maramdaman ng ating Panginoong Diyos? Una po, tatlo yan. I-enumerate ko muna yung tatlong puntos. If God is to fill our worship, we must come to God with humility and submission. Pag mayabang ka, medyo alof ang Diyos sa'yo. Kahit pa pinakamataas ka ng lundag. Pero pag mayabang, alof ang Diyos sa worship mo. Number 2, we must come with reverence and adoration. Ang reverence po ay may sense ng paggalang. Natakdeng nanakman saan nga inaayam. Pangatlo po, if God is to fill our worship, we must come with joy and gratitude. Yan po ang unang tatlo na nais kong ituro sa inyo ngayong umaga na attitude sa pagsamba. Amen? So, pakitanong mo ka sa katabi mo, ready ka na ba? Okay. Now, number 1, we need to come to church to worship God with the spirit of humility and submission. Binanggit ko na po, pag tayo'y pumunta rito na mayabang, hindi po tayo nagsamba sa Diyos. Nagyabang tayo. So hindi ka mararamdaman ng Panginoon. So when we come, we do not come with ego, with pride, but we come with humility and submission. Yan ang puso na dapat mong tutunan. Sino sa inyo ang nag-devotion sa Daily Bread kaninang umaga? Taas ang kamay. Ano ang title? Brought Law. Ano po ang pinakalaman ng Daily Bread kaninang umaga? It's about, alam niyo po, para maunawaan niyo po, simple lang ang pinagkaiba ng pride sa humility.
Ang pride, mga kapatid, ay yung mataas ang tingin mo sa sarili mo. Ang humility, mataas ang tingin mo sa Diyos. So pag pumasok ka rito, ang dala mo ay yung tingin mo sa sarili mo, pride. But when you come to church, dapat po hindi yung sarili natin ang nakikita natin. Dapat ang Diyos ang ating nakikita. That is coming to God with humility. Kasi pag mayabang ka, dala mo yung entitlement. Are you with me? Para bang tao ang dapat lumapit sa'yo. Pero pag humble ka, ikaw yung lalapit doon sa tao. Ano? Pag pumunta ka ba sa simbahan para magsamba, dala mo ba yung taas ng tingin mo sa sarili mo? You know, when we come with ego, it affects our attitude. We become critical, we feel better than others. Wala na tayong napuna, wala na tayong nakikita, kundi mapuna ang pastor, mapuna ang mga kapatiran. And we feel we are better than others. That is pride. When you come to worship with that spirit, I don't care how good you think you are, but God never fails your worship. Make sense? Sa James chapter 4 verse number 8, ganito po ang sabi, draw nigh to God, and He will draw nigh to you. Ibig mong sabihin, ang Diyos ang magpapakumbaba sa'yo? Pride yan. Ikaw ang dapat lumapit sa Kanya. Hindi siya ang lalapit sa'yo. Kaya po, ang pagsamba, hindi po Diyos ang iniimbitahan nating lumapit. Hindi po come Holy Spirit. Hindi po Panginoon, bisitahin mo kami. Hindi po ganon. Ang totoong pagsamba, hindi ikaw ang dapat pakiramdaman ng Diyos. Ikaw ang lumapit at iyong i-express ang dapat maramdaman ng Diyos sa iyo. Yan ang sabi ng Bible. Draw nigh. Ang ibig sabihin ng draw nigh, lumapit ka sa Diyos. Ang worship po ay paglapit sa Diyos. Hindi ka pwedeng lumapit sa Diyos na sarili mong tinitignan mo. Ang dapat po, when you draw nigh to God, when you come to God, malaki ang tingin mo sa Diyos. Sapagkat pag nakita mo siya as a great God, makikita mo ang liit ng sarili mo. Makikita mo na hindi ka worthy. Makikita mo ang tamang pagtingin mo sa sarili mo. Kaya po, in application, pag dumako tayo dito sa church, don't be an entitled person. Huwag kang pumunta rito, sinabihan ka lang ng boss, sinabihan ka lang ng sir. Pag pumunta ka rito, huwag mong dadalhin yung ego ng title. Ang tawag po dyan, entitled. Kaya pag yung mga members na pumunta rito, sinabi dito ko umupo, tapos nagmamatigas, tapos pag sinabihan mo na-offend, sapagkat may pakiramdam siya na, sino ka ba? Kilala mo ba ako? Ba't mo ako pagsasabihan? Sino ka ba? Lalong-lalo na kung yung usher, mas batang Kristiyano kesa sa'yo. Mas matagal kang miyembro. Parang feeling mo, pagsasabihan mo ako, tagal-tagal ko ng miyembro dito. Samantalang ikaw, baguhan ka palang na usher. Pagsasabihan mo ako, aba kapatid, I don't care kung every Sunday ka pa pumunta, pero hindi ka nararamdaman ng Diyos. Kasi mayabang ka. Kaya itama po natin ang attitude. Ang pagsamba ay paglapit sa Diyos ng may pagpapakumbaba at merong kababaan ng loob. Hindi po pagpunta na ipagyabang kung sino po tayo. Learn that. I know all of us by nature are proud. And there could be many reasons sa buhay kung bakit medyo kailangan nating maging mayabang at mataas mag-isip. Sapagkat kung minsan, coping mechanism na natin yan sa mga tao, sa mga problema na ating hinaharap, sa mga nang-aapi sa atin.
Pero mga kapatid, hindi po yan pwedeng maging dahilan para maging mayabang tayo sa harapan ng Diyos. When we come to church, let's come with humility. Ako naman bilang pastor, ang sarap pangunahan ang mga miyembro na may mapagpakumbabang puso. Ito yung mga miyembro na kahit mag-preach pa ako ng rebuke at correction, hindi niya titignan yung sarili niya, ba't ako tinatamaan ni pastor? Kundi sasabihin niya, Panginoon, ikaw yan. Ginamit mo lang si pastor. Kasi nga po, you are more aware of God than of yourself. That's the proper attitude of worship. That is why sa James chapter 4 verse 6 ay ganito po ang sinabi, but He giveth more grace, wherefore He saith, God resisteth the proud. Alam niyo po yung salitang resisteth, parang ito yung kumain ka pero hindi mo malunok. Pinasok mo sa bunganga mo pero hindi mo siya malunok kasi ayaw mo yung pagkain. Ikaw yung nasa loob ng kapilya pero parang hindi malunok ng Diyos na makita ang laman ng puso natin. Kasi may pride. Brethren, I hope and I pray that this message is not only clear to us, but we will remember this every time we come for the worship service. Dalhin po natin ang mapagpakumbabang puso. Kaya, mga magulang, turuan natin ang mga anak na maging humble. Do you know how we can teach our children to be humble? By instruction and by observation. Instruction sapagkat mismong bibig natin ang magtuturo sa kanila. Observation sapagkat makita nila. Alam niyo po, nasisense din ng anak mo pag medyo offended ka sa preaching eh. Lalo pag medyo lumalaki na yan. Tapos alam niya ang buhay mo. Tapos nag-preach si pastor, tumama sa'yo, titingin yung anak mo sa'yo eh. Hindi lang sa usapang tinamaan si Papa, kundi makikita niya how you react. Kung pinakita mo na napundi ka, na-offend ka, nasaktan ka, nagmisuot ka, hanggang nagununin, insardeng mo tinag-take note, at nakaganyan ka na lang, pansin ng anak mo yan. Now, how do you teach humility to your children? You should talk to them and show it to them. Ang sarap na makita ng mga anak natin, mga kapatid, yung observation mo, observe nila ang pagiging humble natin, na alam nila na eto si daddy, eto si papa, ang taas ng title nito, si mama, ang taas ng kanyang posisyon sa trabaho, pero grabe siya mag-submit kay pastor. Pag may sinabi si pastor, opo pastor, grabe siya mag-submit. Mga kapatid, ganyan ang pagtuturo sa mga anak ng humility. Hello? Oh, makikita nila na pagka, halimbawa po, welcome song. Minsan, ito po huwag nyo sanang isipin pagja-judge kasi hindi naman siguro palaging totoo ito. Pero maaaring totoo yung ganitong case na pag welcome time, hindi ka lumalabas na nakikipagkamayan. Inaantay mo silang lumapit sa'yo. Malamang mahiyain ka. Pero yung iba naman kasi mga kapatid, parang alam mo yung tumaas lang siya sa buhay parang hindi na siya nagre-reach out sa tao. Alisin po natin yon. Kung tayo po'y mas matagal na, tayo yung dapat unang mag-reach out sa mga tao. Halimbawa yung pagkatapos ng service, bago man lang umuwi, may makamayan ka. God bless you, Brad, ha? May kanto soul winning tun malem. May kayto tuno malem. The announcement ni Pastor may kayto. Biruin mo kung ikaw yung pinakamayamang tao, financially speaking dito, pero ganun ang attitude mo.
Hindi lang po tao ang nakakaramdam ng humility mo. Number one ang Diyos. Kaya mga kapatid, listen to me. Ang maraming mga simbahan ay punong-puno ng mga tao na ang dala ay puro yabang. Maganda man ang kapilya, malakas man ang music, may full band pa, at kung tumalon, grabe. Pero dahil sa yabang, sabi ng Diyos, hindi kumasikmura ang worship ng mga taong ito. That's why the proper worship is proper attitude first. And when you come with the proper attitude, then you are sure you're worshiping God properly. Let's come with the spirit of humility and submission. Amen po ba? Sabihin mo ka, tanungin mo ka sa katabi mo, amen, na-bless ako, Brad. Grabe yung message ni Pastor. Nabasag yung yabang ko. Amen po. They should hear us say amen. Minsan hindi naman lahat ng hindi nag-amen, mayabang. Siguro mahiyain lang, siguro tulala. Baka may mabigat na problema. Pero kung ikaw na yung Kristiyano, na medyo mataas ang tingin mo sa sarili mo, at naliliitan ka sa preaching, nasisimplehan ka masyado, na hindi ka man lang makapag-amen, medyo i-check mo konti yung calibration ng puso mo, kapatid. Nagsisimula ka ng maging sintonado. Itama mo yung puso mo, itono mo ng maayos. Alam nyo bang ibig sabihin ng amen? I agree. Do you agree? Yes. Ang ibig sabihin ng amen, I believe. Do you believe? Yes. Ang ibig sabihin ng amen, so be it. Gusto nyo bang mangyari po sa inyo ang naituturo ngayon? Minsan nga yung iba, ayaw talagang mautusan. Sino ba naman sa atin dito, ang taas-taas mo, tapos uutusan ka? Pagsasabihan ka ng pastor? Pero kapatid, pag natuto kang maging humble, di mo iniisip yun eh. Sapagkat nire-recognize mo ang authority sa buhay mo. Ang authority ng Diyos, ang authority ng pastor who are ruler above you, ang authority ng salita ng Diyos. Kaya hindi naman kailangan na ang humble laging nakaganon. Ang humble is always the attitude of the heart. You know, that's the pastor, that's the word of God, and you humble yourself. Let's come with a spirit of humility and submission. Amen. Pangalawa po, para maramdaman ng Diyos ang ating pagsamba, the second attitude we need to learn is the attitude of reverence and adoration. Alam nyo, ramdam mo kung may paggalang yung tao sa'yo o wala eh. Sabi na lang natin sa mga anak, bilang magulang, ramdam po natin kung ang ating mga anak ay may paggalang sa atin. At pag wala, tinuturuan natin sila. Hello? In the same sense, when we come to worship God, we need to bring the spirit of reverence and adoration. Ano ba ang ibig sabihin ng reverence? Ang ibig sabihin ng reverence means holy respect for God. It means approaching God with awe. So, when you come, talagang Panginoon ang titignan mo. Hindi sarili mo, hindi tao, Panginoon. Amen. Approaching God with seriousness. Everybody say seriousness. Hindi ka naglalaro. Hanggang nga imay nga, agay ay ayam. That's with its reverence. Natakneng. Nanakman. Haan nga sitik deti panang tratom ti panagdaydayaw ti Apo. Kasi marikna ti Apo kakabsat ta attitude mo. Yang pag-upo mo pa lang,
ay isang manifestation ng nasa puso natin. Kaya po, bakit sinasabi nyo siguro, bakit pastor? Pati pag-upo kailangang ayusin. Subukan mo nga nakaupo ng ganyan. Kung sabihin mong, Lord, I come to worship you. Wow, para kang don. Parang ang Diyos ang bisita. Ikaw ang may-ari ng bahay. Samantalang ang Diyos ang may-ari. Parang tayo yung mga bisita na dapat nag-a-adjust sa Kanya. Hello? All of these things, small, little details. And I know to some of you, you may not need this admonition anymore. But may I just remind us to come to God with the spirit of reverence, with awe, seriousness, and deep respect. Kasi ganito po yan. Ang dapat maunawaan yung attitude, mga kapatid, hindi ka sasamba sa Diyos sa gusto mo. Let me put it this way. You do not worship God according to your preference. You worship God with reverence. Kasi kung pumunta ka rito, nasabi mo, wala kang magagawa, pastor, pagod ako tutulog ako. Nagsamba ka ba? O nagpa-attendance ka lang? Hello? Mga kapatid, kung tayo po ay ganon, mag-level up tayo. Huwag ho tayo yung pumunta para mag-attend at magpa-attendance lang at makita ni pastor. Dapat pumunta tayo na talagang magsamba. May reverence sa ating puso. Not your preference. Sabihin nga natin, not my preference, but with reverence. Alam niyo po sa Isaiah, pinagalitan ng Diyos yung bansang Israel. Sa Isaiah chapter 1, hindi ko nababasahin ang lahat, pero from 11 to 15, alam niyo po ang sinabi ng Diyos, ayaw kong pakinggan ang mga kanta niyo. Hindi ko matanggap ang mga sakripisyo niyo. Alam niyo kung bakit? Because their lips were speaking the right words, but their lives were contrary to the Word of God. Gusto kong ituro sa inyo ngayong umaga na ang pagsamba sa Diyos na meron pong reverence is coming to God with a pure heart. Everybody say pure heart. Kaya ni-rebuke ng Panginoon. At ang sabi niya sa kanila, pakanta-kanta kayo, pa-worship kayo, pa-sacrifice kayo. Hindi ko matanggap yan. Kasi ang buhay niyo kontra sa aking kalooban at kagustuhan. Mga kapatid, pwede bang magsamba tayo sa Diyos, kakanta tayo, to God be the glory. Tapos pagdating ng Lunes hanggang Biyernes, nagmumura tayo. Umay kagkanta dito'y kiniapo Diyos nga kunam apo. Holy, holy, holy is God Almighty. Pero ti ruar kakabsat, tab-tab baawam ni apo Diyos. Kaya sabi ng Panginoon, hindi ko matanggap ang awit niyo. Niloloko niyo ako. Anong ginagawa niyo? Binibilog niyong ulo ko? Kunyari pa-appreciate kayo sa akin, pero sa buhay niyo hindi totoo? Pa-praise kayo, praise kayo sa akin? Pa-glorify kayo sa akin? Pero yung buhay niyo, pag umiinom kayo ng alak, wow, sabi ng Diyos, niloloko niyo ako? Huwag po nating gamitin ang pagsamba ay parang pantakip lamang ng ating kalokohan. Makikita niyo po na ang tamang pagsamba ay konektado sa buhay nating araw-araw. Yung Sunday,
corporate worship natin sa Diyos, may koneksyon sa araw-araw nating buhay. Hindi po yung kakanta tayo dito ng thank you Lord for your blessings on me. Tapos pagdating ng Martes ng gabi, ang lakas-lakas ng boses mo, under be! Amen po. I'm just showing to you some instances. Bahala na po kayo mag-isip sa buhay nyo. Pero hindi po pwede yung nabubuhay tayo sa gusto-gusto lang natin ng Lunes hanggang Sabado, tapos pupunta tayo dito na magsasamba sa Diyos, kakanta sa choir, tutugtog sa orkestra, mag-a-usher, kakanta sa mga upuan. Anong sabi ng Diyos? Niloloko mo ako? Hindi ko matanggap yung awit mo. Hindi ko masikmura ang offering mo. Pwede bang ayusin mo muna ang puso mo? Kung ikaw ay kabataan, halimbawa, ito hindi ko sasabihin para i-down kayo. Pero gusto kong ma-lift up ang tingin nyo sa Diyos. Na hindi ganun-ganun lang kasi mga bata, lumalaki ang mga young people na henerasyon na walang tamang pagkilala sa Diyos. Walang tamang paggalang sa Diyos sapagkat hindi tinuruan. Kaya magulang, tingnan nyo, young people, high school ka, kakanta ka ng worship sa Panginoon dyan sa upuan, sasabihin mo, stepping in the light, trying to walk in the steps of the Savior, kinakanta mo ang ganda ng hakbang ng Panginoon. Pero tignan mo yung mga post mo sa Facebook. Kung saan-saan ka nagpupunta. Nakipag-inuman ka na, pinost mo pa. Anong goal mong nag-post? Mali na yung pag-inom mo, lalong mali nung pinost mo. Alam mo na sanang mali yun, tapos pinost mo pa. By the way, sa mga nanonood, wala pong ganun dito ha. Nagsasite lang ako ng instance. Makasabihin ng mga nanonood, grabe, manginginom pala yung mga miyembro ni Pastor Provi. Hindi po, nagsasite lang ako ng instance. Pero baka lang meron pa. Pero po, mga Facebook viewers, wala po akong tinutukoy dito yan. I'm just citing an instance para makita ninyo na hindi talaga tama eh. Kaya kung ikaw ay magsamba sa Diyos, ayusin mo yung buhay mo. Hindi naman sinasabi ng Diyos na dapat perfect ka para magsamba. Na parang lalabas ngayon na ikaw pa yung galit sa Diyos. Hindi na ikaw mag-church. Sino pa bang perfect? Sino? Napaka-judgmental naman ng preaching na yon. Hindi po ganun ang gusto ng Diyos na maging response mo sa preaching na to eh. Na parang ikaw pa yung rebelde. Ikaw pa yung parang dapat ang response mo napapagpakumbaba ka ng preaching na to eh. Na talagang ang dapat maramdaman mo, hindi galit eh, dapat hiya. Na hindi naman kita pinapahiya, pero tama na klase ng hiya. Healthy ba? Nasasabihin mo, tama eh, Diyos ang pupurihin mo, tapos from Lunes to Friday, ganun ang buhay mo. Pag kumanta ka, napakasanto mo. Pero pag nasa labas, daig mo pa ang dyablo. Ito po, hindi ko lang sinasabi na parang, ang sarap pakinggan na, grabe naman yung mga patama ni Pastor. Hindi po. Sana ma-realize nyo yung punto na ang totoong pagsamba may connection sa araw-araw nating buhay. Let your worship to God affect your daily life, my daily life. That's why you come to God with a pure heart. Ngayon, sasabihin mo, sino ba naman ngayon sa atin ang worthy? Baka next Sunday, Pastor, wala nang pupunta rito. Sino bang perfect dito? Hindi po sa ganon. Mahalaga po yung, when you come for worship, may before, may during, may after. Yung before worship, you come with a prepared heart. Kaya nga,
Pag pumunta po tayo, mag-pray naman tayo. Hindi yung pupunta ka mga kapatid na grabe ang buhay mo ng buong linggo, tapos hindi mo man lang prepare yung puso mo. Amen po ba? Alam nyo, ang gandang matutunan po natin yung bago ka pumunta sa church, nag-search ka muna ng sarili mo eh. So nag-advance ka ng gising para may time ka na makipag-usap sa Diyos. At para sabihin, Panginoon, schedule naming makipag-meet up sa'yo, appointment naming isambahin ka, pero ayokong tumungo doon, ayokong umabsent. Pero gusto ko na pagpunta, sana yung puso ko, hindi po yung, hindi mo masikmura. Kaya Panginoon, patawarin mo ako. Linisin mo ako. May mga lifestyle ako na hindi maganda. Marunong ako manggulang sa kapwa. Nagmumura. Sinungaling. Manginginom. By the way po sa mga nanonood wala pong ganun dito Nagsasite lang ako ng instance. Hello? Kayong mga kabataan, alam mo tong worship, actually, ito yung magtatama pa ng buhay mo eh. Yung college student ka pa lang, tapos may ka-holding hands kang babae, enjoy mo yung moment. Sana po wag lang yung natamaan kayo ang pansinin nyo Tingnan nyo ang Diyos sa aking sinasabi Ang sarap ng lakad nyo, tapos lingon ka ng lingon. Kasi iniisip po baka mapadaan pa si pastor dito sa harap ng eskwelahan namin. Tapos pupunta ka rito, to God be the... Sabi ng Diyos, hindi ko matanggap yung awit mo. Tapos mag-offering time, tuwang-tuwa ka pa. Cheerful giver ko, no? Lord, para sa'yo. Sabi ng Diyos, hindi ko masikmura yung offering mo. Iloloko mo ako eh. Parang binabribe mo lang ako eh. Kasi yung buhay mo, hindi mo inaayos eh. Sana po mula ngayon, ang aral na to ng tamang pagsamba ay isang maging dahilan upang iayos natin ang ating mga buhay. Itama natin ang ating mga puso. Sana pag uwi mo, kung ikaw ay high school at college, tumama sa yung preaching na yon. Sasabihin mo ganun, Lord, grabe naman, talagang tumama sa akin, pero tama eh. Kaya Panginoon, I would like to set this thing right in my life. That is coming to God with reverence. Walang pagpapaimbabaw. Hindi ka nagpapakitang tao sa harapan ng Diyos. Mga kapatid, hindi natin kailangang magpakitang tao. Dapat pagkat basang-basa ng Diyos ang puso mo, alam niya ang araw-araw na buhay natin, ang mga lugar na pinupuntahan natin, ang mga taong kinakasama natin, ang mga iniisip natin, alam ng Diyos. At dyan nga dapat tayo mas magkaroon ng tamang pagrespeto, Panginoon. Nakakahiya ako sa harapan mo. Pwede bang patawarin mo po ako para sa aking pagsamba sa iyo? Kahit papaano, may malinis po akong kalooban. Yan ang tamang aral ng pagsamba. Hindi po yung pag-uwi naramdaman mo. Hindi po yung naramdaman mo. Dapat ang Diyos ang nakaramdam sa iyo. Amen po? Coming to God with reverence is not only coming with a pure heart. It is also coming with a sense of respect. That we do not treat God casually. Alam niyo po, tayong mga matatagal, wag niyo pong pahayaan yung familiarity spirit sa inyo. Na pag pumunta ka po dito sa church, kahit saan mang mga sanctuaries natin, sa Australia man, sa Lawag, wala man ako dyan sa Lawag. Sa main sanctuary natin, physically, visibly sa inyong harapan. Pero sana hindi kailangan ako ang makaramdam sa inyo Dapat ang Diyos, may respect pa rin kayo. Amen po ba? Kaya nga bilang mga magulang, alam nyo, listen, etong bagay na to, ito ang isang dahilan
kung bakit inuuna natin ang Diyos. Respect pa ba kung meron kang mas inuna kesa siya? Halimbawa, kung ngayong umaga, may nag-imbita sa iyong kaibigan, merong nagyaya sa iyo na tao, kliyente man, pagkakaperahan yan, siyempre, o kaibigang may tinatanaw kang mataas na pagtingin sa kanya. Pero kung mas inuna mo siya dahil sa respeto mo sa kanya, kesa sa Diyos, hindi mo na natutunan yung tamang pagsamba. Pero alam mo yung kahit may tinatanaw kang utang na loob sa taong iyan, araw ng linggo, umagang umaga, dumalaw sa bahay nyo at sinabi sa'yo, samahan mo nga ako, ipag-drive mo nga ako. Samahan mo nga ako, punta tayo ng ganitong lugar. Kahit saan ang hirap mong maghindi dahil may tinatanaw kang utang na loob. Pero dahil natutunan mo ang reverence sa God, sasabihin mo kapatid, kaibigan, auntie, uncle, pasensya ka yon. Pero at the appointment ko kiniapod Diyos itang abigat. Kung gusto nyo, sumama ka muna at sasamahan kita mamaya. This is one of the reasons why we put God first. Not family first, not work first, not business first, not studies first, but God first. Biruin mo kung may challenge yung pagpunta mo ngayon pero nakarating ka, ramdam ng Diyos yan, kapatid. Yung may assignment ka sana, may project ka, may thesis ka, may exam ka bukas, at alam mong limitado pa ang kaalaman mo, pero pumunta ka pa rin sa church para sa Panginoon, ramdam po yan ng Panginoon. Yung alam mo may maniningil ng utang mamaya na pag-uwi mo pa lang 12:00 darating yung mangungutang. Uuwi tayo ng 10:30. Wala ka pang pera, pambayad, pero inuna mo pa rin ang Diyos. Yung bang medyo masama ang pakiramdam mo, may lagnat, ubo, sipon, arthritis, diabetes, tonsillitis, kamatis. Pero sinabi mo, Panginoon, kung kasal nga kahit masamang pakiramdam ko, pupunta ako Kung trabaho nga, kahit ayaw kong bumangon, pero dahil sa aking pamilya, babangon ako ito, Panginoon, para sa'yo. Pupunta pa rin ako sa church. Kahit medyo lutang ang pakiramdam ko. Tingnan mo yung katabi mo, ikaw yata yun, kapatid. Lutang. Ramdam din po yan ng Diyos. See, this is one of the reasons why we put God first. Our reverence to God. Our reverence to God is also one of the reasons why we come on time. Ayaw ko po nang ikwento nyo sa ibang mga Baptist, pinipilit kayo ni Pastor Proby, pinipressure kayo ni Pastor Proby, pinapatamaan kayo lagi ni Pastor Proby. Sana po dumating kayo sa maturity ng understanding at realisasyon na hindi na ito tungkol lamang sa pangunguna ni Pastor Proby, kundi ito ay yung paggalang sa atin Diyos. Ka-appointment mo ang Diyos, tapos late ka? Gawin nyo to mga magulang. Kung halimbawa pumunta kayo sa church at na-late na kayo, pwede ba na sa daan, kausapin nyo sila habang kayo'y patungo? Mga anak, late na tayo at gusto kong malaman nyo, hindi okay sa Diyos na late tayo. Subukan nyo pong turuan ang inyong mga anak sa ganyang tono. Hindi mo kailangang sabihin ng may galit. Sabihin mo sa kanila na ikaw mismo nahihiya ka sa Panginoon para makita ng mga anak mo at huwag silang lumaki na acceptable ang pagiging late sa church. Ni kailanman,
wag nating sanayin ang ating mga anak na acceptable ang pagiging late sa church. I may say this with emphasis, but I hope you take it with humility in your hearts. Tama po? Sabihin nyo yan kasi. Wag lang yung sinasabi natin sa kanila, late na tayo, bilisan nyo, late na naman tayo, natatama na naman tayo ng preaching dyan. Wag po kasi ganun ang approach. Kapag hindi naman kayo pumunta rito para sambahin ako na nagpipreach ng pagiging on time, kung gusto nyo pong i-develop ang reverence sa Diyos, sabihin nyo mga anak, nahihiya ako sa Panginoon. Tatay ako, hindi ko kayo mapangunahan. Ang buti-buti ng Diyos sa atin, kita nyo itong sasakyan natin? Kita nyo itong tricycle natin? Kita nyo kinakain natin araw-araw? Kita nyo, may provision kayo? Nahihiya ako sa Diyos mga anak. Kasi napakabuti niya sa akin. Napuprovide ang needs natin. Pero hindi natin siya nasasamba ng tama. Hindi okay sa Diyos na late tayo ha. Gusto kong malaman nyo yan. Sabihin nyo sa mga anak nyo. Ganyan kasi dapat ang pagkikipag-usap natin. Hindi okay sa Diyos mga anak na late tayo. Kaya next time, agahan natin. Ipakita nyo sa kanila ang importansya, hindi lang importansya ng Diyos, ang kadakilaan ng Diyos. Huwag silang pumunta ng on time dahil natakot sa pastor. O parang feeling mo pag na-late ka, ayan na naman, na-all eyes na naman ako dito, sigurado. Pangit ang attitude mo. Baguhin mo yan. Ikaw din ang sumisira ng sarili mong kalooban. Maano kung Panginoon ang dapat na makita mo sa kamalian natin? Hello? Kaya nga, come with reverence. Dapat hindi na masaya yung pakiramdam natin. Pag na-late tayo, grabing sorry natin, Lord. Yung nasa labi ka pa ng Lord Pambira. Ito na, tama na naman ako rito. Pero it's not actually the preaching, Lord. It's true. Next time, wala nang malilate. Hindi po dahil sinabi ni Pastor. Hindi po dahil dito sa HBBC para nakakahiyang pumasok ng late. Totoo naman Diba? Nahihiya ka na talaga pag Pambira. Alam mo kasi yung culture, on time. Pero actually, hindi po sa ganun. Dapat yung we promise to God na wag na tayong malit sapagkat reverence sa Diyos. Amen po ba? We train them. We let them observe. We show them that we respect our God. Ayan. So nakita nyo yung number 1, humility and submission. Number 2, we come to God with reverence and adoration, paggalang sa ating Panginoong Diyos. Amen po? Are you learning? May natutunan po ba kayo mga kapatid? I'll close with number 3. If God has to fill our worship, we must come with joy and gratitude. Dapat po pumunta tayo sa pagsamba na may kagalakan at pasasalamat sa ating puso. Amen po ba? Ang dami nating pwedeng maipagpasalamat sa Diyos. Alam niyo po, sa Old Testament, kung basahin mo ang Exodus chapter 20, nandyan po yung 10 Commandments. Pero bago nag-utos ang Panginoon, makikita mo sa verse number 1. Pakinggan nyo verse number 1. God spake all these words saying, verse 2, I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt. Ako yung nagligtas sa inyo. Out of the house of bondage. Pumunta ka na sa verse number 3. Thou shalt have no other gods before me. That's commandment number 1 in the 10 Commandments. Are you listening? Ang ibig pong sabihin, merong utos dapat sumunod. Pero kung bakit po niya inuna yung verse 2 na, ako yung Diyos nyo. Ako yung nagligtas sa inyo mula Ehipto. Because God wants obedience from redeemed people,
not from slaves. Okay. Ang nais po ng Diyos na attitude ng mga Israelite ay hindi po parang mga slaves, utusan lang. Na kaya sumunod kasi no choice. Na kaya sumunod kahit mahirap kasi no option. Ang nais po ng Diyos na puso ng mga Israelites sa pagsunod ng 10 kautusan ay dahil niligtas sila. Mga kapatid, ang mga anghel pwedeng kumanta ng Holy, Holy, pero hindi pwedeng kumanta ng Amazing Grace. Alam niyo yung Amazing Grace, tungkol ano yun? Ang Amazing Grace ay tungkol saan? Pakisagot niyo nga, ang Amazing Grace ay tungkol saan na awit? Salvation. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost. Ako'y lost. And can be lost forever, but now I'm found. Was blind, but now I can see. Kaya ang Amazing Grace ay awit ng mga ligtas. Ang angel sa langit, pwedeng kumanta ng Holy, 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 Lord God Almighty. At ramdam mo sa langit, kikilabutan ka sa kawit ng mga anghel sa langit ng holiness. Pero hindi nila kayang kantahin ang Amazing Grace. Bakit po? Hindi nila naranasang maligtas. Ikaw, ako makasalanan, naranasan nating maligtas. Yung mga sparrow, alam niyo yung sparrow? Ha? Mga ibon. Bilit tuling. Nakakita kita, bilit tulangan. Oh, pwede silang kumanta ng Count Your Blessings. Sapagkat kung ating ikukumpara, parang mas blessed pa itong mga sparrow kaysa sa atin. Bakit kamo, Tito Jerry? Kasi si Tito Jerry, kailangan niyang magkambal ng isda't bukto para may pangkain. Ang mga sparrow, hindi po nagtatrabaho, pero pinapakain sila ng Diyos. Sa kalagayan, sinong mas mapalad? Ikaw o sila? Sila. Ikaw, kailangan mong mag-welding, Tito Dante, para may pangkain. Anjibik, kailangan mong humatak ng lambat para may pangkain. Mag-post sa Facebook ng mga sibuyas. Mag-angkat dito at doon para may pampakain sa pamilya. Yung sparrow, pakanta-kanta lang may pagkain. Kaya kung awitan lang na count your blessings, mas masaya po ang kanta ng mga sparrow. Pero kung Amazing Grace ang kanta, makikinig sila sa atin. Makikinig ang mga angel sa atin sapagkat tayo po ang nakaranas ng pagtubos ng sakripisyo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nais ng Diyos na pag tayo ay nagsamba, marami ka mang problema, marami ka mang kabigatan, marami ka mang pangangailangan. Pero wag mong kakalimutan, pinagpala ka na ng pinakadakilang regalo, yan ang buhay na walang hanggan. And I don't care what your problems may be, are not that we do not care. But in the sense na hindi dapat yan hadlang na hindi ka makapunta sa church. Sabihin mo, 1,000 lang tong problema ko, hindi pwedeng maging bundok to sa akin. 10,000 lang tong kailangan ko bukas, hindi pwedeng maging bundok ito sa akin. Niligtas ako ng Diyos, binigay niya ang kanyang buhay para ako ay magkaroon ng katubusan at kaligtasan. Dapat ako magsamba sa kanya sa church. That's why ramdam ng Diyos when you come with joy and gratitude. Idagdag mo na dyan yung mga blessings mo araw-araw. Pero kung wala man yun, may dahilan ka pa rin na magsamba ng may kagalakan. Sino po sa inyong walang kapera-pera ngayon? Buti pa daw yung pera may tao, pero yung tao walang pera. Pero di bale, safe ka naman.
Langit ka naman. Pastor, hindi ko maintindihan yan. Palagi mong sinasabi, mauunawaan mo rin kung totoong ligtas ka. Hello? Kaya wag niyo pong idadamay ang church sa mga problema niyo. Mga utang na binabayaran. Mga pangangailangan. Actually, you should come to church and God wants to hear you sing. With joy. Kahit may problema ka, ang kanta mo, there is sunshine in my soul, pero naiiyak ka na. There is sunshine in my soul today. Kasi nga, nagmi-mix yung emotion mo sa bigat ng pinapasan mo sa kagalakan mong magpasalamat pa rin sa Diyos. Ramdam po ng Panginoon niya mga ganyan. That is proper worship. I hope hindi nagkulang yung preaching ay ipaliwanag sa inyo ang tamang attitude ng pagsamba. And all of God's people say, would you bow your head for a while? I just need you to pray. Say, God, thank you so much. Kumusta po ang puso natin pagdating doon sa unang punto? The attitude of humility and submission. May kapakumbabaan ba ang ating puso? Ready ba tayo na maitama kung may mali tayo? Ready ba tayong ma-rebuke, ma-correct, mapagsabihan? Mataas ba masyadong tingin natin sa ating sarili o dapat mataas ang tingin natin sa Diyos? Kumusta po yung attitude natin sa point number 2? That you come to God with reverence. Hindi ho pwede. Dapat maunawaan mo, konektado ang worship life mo sa daily life mo. So you always come to God and ask Him to purify your heart. And kumusta po yung ating attitude? Punto number 3. Come to God with joy and gratitude. Ang pagkaganda po sa mga kapatid na nasa mga bahay, na ibigay niyo po sa Panginoon ang tamang pagsamba. Huwag niyo po sanang isipin na nasa bahay lang kami. Sabi ng Bible, where 2 or 3 are gathered in my name, I am in the midst of them. Nandyan na ang Panginoon. Kailangan may puso tayong lumalapit sa Kanya. Lord, alam mo po ang aming kalagayan ngayon. Mga buhay namin, hindi lang sa loob ng church, kundi sa labas. Sa mga bahay namin, sa mga trabaho. Salamat, Lord, na paalalahanan kami sa umagang ito. Na itong worship ay isang napaka-powerful na factor sa buhay namin, Lord. Dito pala nakasalalay ang transformation namin. Dito nakasalalay ang maraming mga bagay na pwede mong gawin sa buhay namin, Lord, sa aming mga pamilya. Kung hindi namin itama ang aming pagsamba, never na magiging maayos sa tamang direksyon ng aming mga buhay. Dito ka magsisimula. Dito kami dapat magsimula, Panginoon.
we set a right life of worship to you. Thank you, Lord, for the message today. I know you spoke to our hearts. At uuwi po kami, Panginoon, convicted. In Christ's name we pray. Amen. Sino po sa inyong convicted? Amen? Sino ang dapat makaramdam ng worship? Tayo o siya? So, pag uwi natin, hindi lang po yung na-bless ako, kundi naramdaman niya. Amen po ba? Ulitin natin yung outline. Mabilis lang naman ma-memorize, di po ba? O, ano yung title natin? Proper. Number 1. Number 2. Number 3. Okay. Makinig tayo ng realisasyon bago tayo umawit ng ating closing song. Isang realisasyon sa mga men, isang realisasyon sa ladies, at isang realisasyon mula sa lawag. Okay? So, sige po. Magbibigay ako ng premyo. Oh, ayan, si Kuya Kirk. Okay? Bigyan mo yung mic. Ano ang natutunan mo sa preaching, anak? Lakasan mo, ha? Ikaw. Ang natutunan ko po sa... Hello? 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 Sige. Natutunan ko po yung lesson po na... Teka. Bahina yung mic. Hello? Ayan. Sige. Ang natutunan ko po sa preaching ay yung... Hanggang mga asi-asi ti pa na ti worship nga DJ. Basta nandun ka lang, dapat ada preparation na gaya. Amen. Amen. So, hindi dapat ang worship masabing nandun ka lang. Tama yun. Kasi marami sa atin minsan, dahil sa pagod na ng buhay, palagi na nating ginagawa ito, nawala sa atin yung sense, parang masabi lang na nandun. Sana po wag ganun. May preparasyon. Next time, mag-prepare tayo ha. Amen. O, isa pa, from the ladies. 100 pesos. Oh, 100 pesos. Okay? Sino? Come on. Pambihira, ano? Parang ang napaka-holy ninyo. Oh, come on, from the ladies. Adults. Oh, bigyan mo si Tita Mel. Oh, may sandupay, Tita Mel, ha? May sandupay. Sa kalawag. Sige. Hello. Tinaadal ko kat permi nga naidumduma dahil yung preach ni Pastor itatang. Amen. DJ, umay tayo ditoy nga ni Apo Diyos, pakiramdaman na tayo nga worship ken ko na. Yes. Ket most likely, or common nga paspasama kada tayo, dati umay tayo lang rutinarin kakabsat kasi Right. nairuam tayo. Nairuam. Ngem DJ nga message iti panagsambakan ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos urayan na tayo nga mas umasidig tayo ken kwa na nga worship. Dati seryoso. Ket inkarig iti dito yung gundaway iti Apo by God's grace nga mas closer nagpay ken kwa na Amen. nga agsamba. Amen. Palakpakan. Okay, 100 pesos. Sige. Oh, lawag. Mag-ready kayo ha, mga men. Okay? Oh, mag-ready kayo. Adults. Ihihain to mga men natin. Oh, sige, lawag. Sige. Hello. Hello, Pastor. I learned today na halabasta nga agtugaw ka di church, agdingeg, no, pati no, hala nga Sunday, no, pati the rest of the week, you have to make good. Kasi kaslala lukloko MT Apo Diyos. Pastor, hila. Grabe, maiyak-iyak pa si Kyle ha. Alam kong tumama kay Kyle yon ha. 100 pesos. Oh, young people, narinig nyo yon? Totoo yon. You see? Nagsakit nga panunutom nga kas naluklukom ni Apo Diyos, di ba? Kasi may worship, tapos ganyan uram. So, magbago tayo. Okay, bago tayo. Isa pa. Oh. Nahiya kayo?
Oh, sige na. Ano, basahin nyo lang ta, realization. Nagsurat siya siguro realization yon. Oo. Alam niyo po, sa mga nasa Facebook, medyo mga ano kasi itong mga men natin, mga tawag dito. Si Ian na lang, Ian. Oh, bigay mo kay Ian. Okay? Ian, go ahead. Bali po, Pastor, kati reflection ko kat. Hindi damo ak lang nga, iti umay lang dito nga maagat attend to church, Pastor, kat. Okay kanya akon nga, iti DJ ko na mga Pastor nga, iti okay kanya akon nga, iti maka-attendance na lang. Yaman ti Apo, Pastor, kat. Dito nga preaching, Pastor, kat. Permi nga tumama, Pastor, nga hanga gayam nga DJ ti proper nga pag worship iti Apo, Pastor. Amen. Nagmayat dito nga preaching nga naiadal kanya mi, Pastor, kat. Dito gayam nga mensahe, Pastor, kat. Dito iti meaning ti panag-worship iti Apo, Pastor. Amen. Amen. Oh, di ba? 100. So, parang pare-pareho tayo ng realization nga, dijay, routine, umay agattend, pero itatang kakabsat, hang umay agattend at ubraan niyo, umay kay agday dayaw iti Apo. Sapsapaan tayo tumaminsan. Amen. Awantot maladawan. Amen. Dakay nga anak, makikooperar kayo. Amen. Oh, lakas ng amen nun ah. Okay, very good. Alright, tumayo tayong lahat. Dayawen tayo ti Ari o worship the King. Ilocano. O worship the King. Everybody now. Sing. Dayawen tayo ti Ari ti Gloria, kantaan ti dakel maayan na, isod kalasag ken mangimanawa, mantay ken daeng mangbumonen kuana. Second verse. Daalwan mo awan makayekas sa dinumanan na masarap, napaw na itiban bantay kentay ang iti dudugin nila iwanan. Kaslata kong nalapit kamulay, sikat kataling, di ka magkurang, ingit iron na asim daing daklan, na marswan ay yen magisalakan. On the last now. Diyos na mariayan mo dakin, kantaan na ka, ganitiyangin, na kami ang marswa at kantakampin, mundo ang panagdayang itang All of God's people say, it really makes a difference. So nagmayat nga ti mindset tayo kat hantlang nga agawid nga na-blessan tayo. Given yun. Pero agawid tayo nga naiparik natay ti Apo ti panagdaydayaw. Amen? Amok nga han nga one click, daytoy nga banag, ti biyag tayo, iso nga series of message iso na, Tuno Sunday, Friends Sunday, so I won't continue the lesson. Ngam tuno February 22, part 2 na dito yung kakabsat. Aging ganang agsagupsup kanya tayo. Amen? All right. Praise God. Let's close in prayer. Heavenly Father,
sapay ta nariknam Apo, dagiti kantami, panagdayaw mi, panagyaman mi, di panagyag mi ti tithes and offerings, di panagserbi Apo ti choir, dagiti musicians, dagiti ushers, AV, drivers, cleaners. May, Lord, everyone that's been done today, Lord, in a way, kat nariknam Apo, day jay reverence mi ken ka, di kinapakumbabami ngagsubmitargen ka, sumurot ti pagayatam o Apo, hang nagsupring, haan nga detay lumaban, no di kat itulok da ka itibiyag mi. Thank you also for making us realize, O God, na yung aming worship life connected sa aming daily life. Kaya Panginoon, tulungan mo kami na itong aming pagsamba sa iyo ay mag-transform sa aming araw-araw na buhay. Purihin ang inyong pangalan, dismiss us with your blessing. Bless our soul-winning outreaches this afternoon. In Jesus' name we pray. Everyone says, okay, be seated and the ushers will facilitate our exit. Makipagkamayan po muna kayo sa inyong mga katabi. Sa mga nasa Zoom, maraming salamat po. Mga nasa Facebook at YouTube, magandang umaga sa inyong lahat. God bless.